natin. So, wala naman, okay naman, gumagalaw naman yung pin niya, hindi naman stuck up to. Okay, so good. Hello mga kabasic, welcome again sa ating YouTube channel, Motorcycle Basic Mechanic, wherein we can learn repairs and tutorials and vlogs. Please subscribe and click the bell for the updates of our latest videos. Thank you so much and God bless everyone. Hello mga kabasic, welcome sa ating YouTube channel. Ngayon mag-troubleshoot tayo ng walang brake light, no? Pag nag-brake tayo. At ngayon din pag tayo ay park light, okay? Hindi rin siya sumasabay pag nag-glow yung ating headlight, hindi rin umiilaw yung kanyang tail. Okay? Yan. So, subukan nga natin, baka hindi naman totoo yung sinasabi ko, ano? Subukan natin na test kung bakit wala ba talagang ilaw sa kanyang likod. So, yun natin yung ating motor, syempre. And then, apakan natin to kanyang brake. Okay, makita naman natin mga kabasic na nahihila itong kanyang yung pin ng ating brake light assembly natin, no? Nahihila naman siya, walang problema, okay yung spring. So, mag-manual check muna tayo yung sa mga connection, no? Tignan muna natin mga wires niya kung walang putol, kung gano'n, no? Tignan natin. So, wala naman, okay naman, gumagalaw naman yung pin niya, hindi naman stuck up to. Okay, so good. Pero ang output sa nandito, okay, walang ilaw yung ating brake light sa likod. Okay, nakaw naman tayo, so napasukan ito ng accessories wire ng ating Honda. Meron yan, ang kulay ng ating accessories ay black. Okay, pero wala tayong ilaw dito sa likod. So punta tayo dito sa tail light niya. So wala tayong plate, kaya pwede natin nang silipin yung wires natin. Pero parang gumagalaw siya, no? Nakita, gumagalaw. Okay, gumagalaw din to. Oh, naku, naputol pala yung ating mga wires. Look at that, no? Mga kabasic, putol. Siyempre, walang kuryente na pumapasok sa ating bulb sa ating brake light. Kaya pala wala siyang brake light eh. Kasi putol itong ating wire. Napakatigas na rin yung kanyang insulator. Sa tagal naman ito pa yung original niya na wiring. So, syempre, bago natin baltan yan at ikabit natin dito sa ating dito sa taas, yung kung saan siya naputol, bago natin ikabit dito, ay ititest muna natin ng test light kung gumagana pa ba yung kanyang mga wiring, okay? Sa brake light natin. So, syempre, kailangan natin i-brake, tapakan yung brake natin doon at i-test natin ng test light ito. Okay? Gawin natin. Okay, meron tayong test light. Siyempre, i-body ground natin itong isa. Yung sa body ground. And then, naka-on naman na yung ating ignition switch. Naka-on siya. So, on natin to. And then, i-preno natin. Siyempre yan, iilaw sana na yan, naka-preno na yan. Test natin yung mga kanya. Hindi kita yung ating masyadong malapit. Yan. So, yun. Meron okay yung ating connection sa ating brake light. Ito naman yung sa kanyang park light, yung sabay sa headlight, yung isa yung nasa gitna. Siyempre wala yan kasi hindi pa naka-switch yung ating ilaw sa headlight. Ito yung kanyang ground. Okay? So meron yung kanyang stop light, brake light, yung kanyang connection. Okay pa? Gumagana pa. Pag pininok ko, ilaw, yan.
Lusin ko, preno. Okay, meron. So, okay mga kabasic. So, okay mga kabasic, yung kanyang connection sa kanyang accessories wire dito supply ng ating stoplight. So, wala tayong problema. Ang gawin lang natin mga kabasic ay i-soldering iron natin to para matibay dito sa taas ng ating stoplight. So, tanggalin muna natin to. So, i-check na rin natin mga kabasic yung kanyang park light, wherein yung ano kanyon nyo. Check natin yung kanyang park light, yung kanyang ilaw. Okay, pag na-switch natin yung headlight low sa harapan ay kasama din dapat to na umiilaw. So, check natin. So, start natin yung motor and then test light natin kung may lumalabas din na kuryente dito para sure tayo na okay yung connection ng ating stoplight na rin at saka yung ating park light. Okay, yung sa gitna. Ground yung isang nandito sa kabila. Okay, so start natin yung motor natin muna. So na-on ko na yung ating headlight low. So dapat sasabay sila dito sa ating brown. Okay, brown yung kanyang color coding dito. At yung isa naman ay green, brown at saka green na may stripe na yellow. Green na may stripe na yellow yung kanyang stoplight at saka yung kanya naman sa park light kasama ng low sa headlight niya ay brown. So check natin, dapat may lumalabas na kuryente dito. Okay, yun. Meron mga kabasic. Pag in-accelerate natin yung kanyang throttle, lalakas yung kanyang ilaw yan. Pero yan, sabay yan sa low ng headlight ng ating motor. Okay? So, okay, good yung ating mga wires dito. Okay? Check na rin natin pala yung ground. Baka wala siyang ground. So, ilagay lang natin tong test light natin sa red sa ating battery, positive. Tusok natin dito sa ating ground. Okay, so meron. So okay yung ating ground, so walang problema. Ito nyo naman, no? Okay yung ating ground. So yun mga kabisik, walang problema sa mga connection natin. So i-ayusin lang natin yan, balatan natin, and then i-soldering lang natin yung ating mga wires para sure hindi siya maputol ulit. Ayun mga kabisik, na solder na natin, na soldering iron na natin siya. So okay na yung kanyang connection at i-tape lang natin yan. Kung try muna natin okay, kung okay ba yung ginawa natin or may problema pa dito, or tingnan natin. Okay, so switch natin yung ating ignition switch. Tapos brake tayo. Alright. Okay na yung ating brake light. So walang problema. Yung ating check naman natin, i-start natin yung ating motor. Check natin yung kanyang park light, yung nagsasaba yung headlight at saka yung tail light. Problema mga kabisik, ganoon lang tayo mag troubleshoot kung wala tayong stoplight at saka wala yung tail light natin. So check muna natin manually sa yung mga wires niya kung may putol. Yung na-check natin may putol pala dito sa baba ng kanyang tail light, may putol doon mismo. Naputol yung tatlong connection mismo dahil sa matigas na yung insulator niya
At laging nagagalaw to kasi medyo may problema na yung kanyang mounting. Medyo gumagalaw. Kaya naputol yung ating mga connection. Kaya ang ginawa natin, syempre tineslight muna natin itong dalawa kung mayroong supply na galing sa ating ignition, sa ating accessories, at mayroon naman lumalabas sa dalawa. Okay, at yung ground din natin, chinek din natin, importante yung ground, baka wala siyang ground kaya minsan hindi gumagana yung ating stoplight at saka tail light. So good din yung ating ground, kaya nung ating inayos na, so wala nang problema. Okay, nakita naman natin gumagana na yung stoplight niya at saka tail light niya. So yun lang mga kabasic. So, salamat sa ating panonood. Please subscribe again sa ating YouTube channel, Motorcycle Basic Mechanic, para ma-update tayo sa mga videos natin, at click the notification button bell. At syempre, dito tayo matututo ng mga wirings at saka mga pag-tune up ng ating mga motor at iba pa. So, habang tayo ay natututo at gusto naman natin na ituro sa mga baguhan pa lamang, yung mga gusto rin matuto sa pagmimekaniko ng mga motorsiklo. So, yun lang. Thank you so much, and God bless everyone.